James? Anong apelyido? Hindi, James pangalan ko. Ay, hindi James ang pangalan mo. Sino si James? James ma'am, kasi Bisaya man ako. James ma'am, kasi Bisaya man ako. James siya, James. James Place. J-I-M. Pero James talaga. Pero gusto ko rin pinatawag kang James. Depende kung ganahan. Oo. Taga-asa ka, sir. Taga-asa ka, James. Taga dito ka na, Bisaya man ka. Lokain ako ma'am. Mayroon puti man ka. Pati o gano'n. O skin ba? Ano sa buhok? Grabe naman ito si James. Hindi pagsapayaran sa akin. You speak Ilocano too. Nag-aaral? James, my girlfriend? So may kamag-anak ka sa kanilang dalawa. Gusto ko nasa sarapan tayo dito. Ito, paano ka? Alis ka talaga tayo. Kilala mo siya? Kapitbahay? Kaklase? Kaibigan? Ito, churchmate. Hi, ma'am! Oh, kilala mo siya? Ikaw, sir, kilala mo siya? Siya si... Uy, inate ka, sis! How old are you? 26, ikaw? Ay, 23, bata pa. Okay, so ate ang tawag mo sa kanya. Pag nakikita mo siya, kaya nagkasalubong kayo papuntang market, paano mo siya binabate? Oh my God, James, sinasabi ko sa'yo. Because James! Joke lang yan.